Hello sa inyo guys and welcome po sa panibagong episode ng channel namin. So ngayong araw na to hindi tayo magluluto. So hindi rin tayo mag-unboxing. So meron lang tayong re-reviewin na item na din nating tingnan. Kasi ito, binigay lang sa akin ito ng utol ko eh. Kasi medyo malaki na rin yung anak niya. So magpo 4 years old na ata. So tingnan natin to kung pwede pa. Pero alam ko, okay naman to. Kasi yun ang sabi sa akin. So bago natin ituloy, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Click niyo na yung notification bell dyan para lagi kang updated sa mga bagong video natin. So tara mga kaisa. So tingnan na natin. So tingnan ko kung paano to. So hindi pa siya nakalagay. Parang ilalagay pa natin to. Tingnan natin. Tingnan muna natin to. Para makita natin kung anong itsura. Ito yung takip. Teka, may nilalak yata dito. Ayun, kailangan konting linis lang to. Ayun oh. Try natin. Kailangan i-push doon para mag-lock. Nandito yung lock oh. Ayun. Ito nyo, nag-lock. Meron din dito sa likod oh. Yan, nakalagay oh, safety lock. So medyo malikabok pero punas lang to. Hindi pa nga nila natanggal yung plastic eh. So, yan. Meron din dito. Yan, tingnan natin ha. Ito yung takip niya. Meron siya sa likod. Yung nasa likod. Yung lagayan. Yan, ito yata yan. Ganito. Tingnan natin mamaya. Ayusin muna natin to. So ito. Yan. Meron siyang ganda. Nasukata nila. Meron siyang pasukan dito. Tapos ito. Yun, meron siya dito parang pwedeng higa. Yan. Pwedeng ihiga dyan. Ayun. Ito nyo guys. Mas may mga kwan dito sa ilalim. Yan, may mga tali dito. Ito yung pinakakuha niya guys oh. Didikit niyo siya dito. Ayan oh. Kasi papasok to. Pasok na to dito. Ayan. Kasi ito sa ilalim. Sa ilalim to. Ito sa ilalim. Ayun guys, tuloy natin ah. So nahulog yung face mask ko. Malikabok eh. Ayan guys, dito kasi na itong loob na to. Ayusin natin. Para kung sakali meron kayo nito, ito yung paglalagay ah. Meron dinidikit dito sa likod. Tapos ito dito. Ano? Dito. Maganda niyan, meron siya ditong foam. Safe yung bata.
kapitan siya dito. Tapos lagay natin yung pinaka-foam niya. Ito yung pinaka-foam. So yung pinaka-foam, dikit natin dito sa magic tape na to. Yan. Ito pala yung seatbelt niya. Yan. Tapos to, pasok natin dito. Para hindi lumusot yung paa, yung lusutan ng paa niya. Yan. Batones natin. Yan. Ingat natin ang konti. Ito yung brand nung kan, yung product. Kung sakaling interesado kayo, pwede kong lagay yung link sa description box. Yan, ito yung pinaka seatbelt niya. Yan. So bago natin gamitin, try muna natin lagay yung iba. Yung meron din siya dito. Gusto niyo siyang i-lock. Yan. So ngayon ilalagay natin yung ito. Ilagay yan sa baba. So, yan. Nilagay na siya sa baba. So, kita nyo? Yung mga gamit, pwede ilagay dyan. Tsaka dito. Yan. Paano ba siya gamitin? Ito ko sa inyo. So, ito yung takloban niya. Yan. Pwede mo siyang isabit dito. Yan. Hindi siya kung namamasyal kayo, pwede mo rin siya makita dito. Kung ayaw ng maliwanag at maaraw, pwedeng takpan. Yan o. Tapos yung pinakakuan niya, para hindi umandar, apakan nyo lang to sa baba. Yan, yung pinaka-lock. Yan o. Tsaka doon sa kuan. Ito. Yan. Tapos pwede mo siyang ihiga. Pindutin mo lang to. Yan o. Ito. Yan o. Kita nyo? Ito. Yan o. May tatlong level ah. Pinakamababa. Tapos yung sumunod. Tapos yung pinakataas. Yan o. Parang nakaupo. Yan o. Pakita ko sa inyo. Yan o. Pag nakaupo, tapos gustong itaas yung paa at natutulog, pag nakaupo, baba mo yan. Tapos pag gustong slant lang, yan, slant lang siya. Pag gustong matulog, pinakababa, tapos taas mo to. Nasabitan siya dito, yan o. Para yung paa niya, dito. Tapos kung gusto mo siyang, pag tinutulak mo siyang ganyan, at gusto mo nakaharap sa iyo yung bata, ganito lang yan. Press mo to, tsaka doon sa kabila. Ayan o. Yan. Kung gusto mo siyang itulak na nakaharap sa iyo, nandun ka, pakita ko sa inyo ha.
Alisin nga natin to. Nakalaki. Ayan o. Nakaharap, abang tinutulak mo siya, nakaharap sa'yo, para kita mo yung bata na natutulog o gising na. Kasi pag doon sa kabila, hindi mo siya kita. I-press mo lang yun nandun para maibalik. Ayan o. Ayan o. Tapos ibalik mo doon sa dati. Ayan. Okay. Yun guys. Sana nagustuhan nyo tong item na to. Kung interesado kayo, comment lang kayo sa baba. Yan, medyo sira na nga lang eh. Kasi napaglumaan na pero okay pa. Tanggalin lang yung plastic at konting punas. Kung may makita akong brand new sa mga online store, pwede. Yan, pero advisable, maganda naman siya. Kasi nakikita yung brand nyo. Yan. So yun. Sana mag-ingat kayo and iwas tayo sa mga masyadong mataong lugar para hindi kumalat yung virus. So, bye-bye po.